Hello, good afternoon po. Ayan. Mag-live-live na naman tayo ulit. Update lang kapag may time. Habang tayo ay nandito sa garden. Habang tayo ay busy sa ating garden. Magtatanim kami ni Mother ng gabi or taro. Taro ba yung tawag doon? So, ayan po. Update lang tayo sa ating bahay kubo. Pig-abunuhan mo ma? Ano yung tatanim dyan? Kamote? Tas sa ilalim, sa ilalim ay gabi. Wait lang guys. Mas maganda yung isa. Yun. Pigdrahan mo ako jacket. Parang uulan na naman, no? Tingnan mo. Agoy, umay, mama, mama! Man. Duman kita. Kaya ako nagkapandigdi. Kita naman pasta na. Duy! Uwi na! Gawin ko tadig din itanom. Ano? Uwi ng mani. Ade? Sige, bulin mo yan. Asaan ang gabi? Wow! Ang dami. Oh, ayan guys. Oh, kaya lang yung kanya-kanya. Kanya-kanya to. Saan naka-live ka? Sa Facebook? Ito po yung itatanim namin na gabi. Ayan, may sumisibol ng laman. Ayan, oh. Galing po ito sa kabilang bahay namin doon sa farm ng Tres Marias. So, ililipat namin dito sa bago naming lupang inaalagaan. So, ayan po. Ililipat namin dito yung aming garden. So, ayan. Buti na lang. Nakaano dito yung wifi. Hanggang dito, nakaano yung wifi. O, yan si mother, oh. Inuubo na.
Flowers in the night. Hindi, may sardayo-sardayo. This is Gabi. Uy, huwag mo dyan patango doon sa inyo. Gabi, oh, doon. No, minsa in Bicol. Yeah. In Tagalog. Yung ginagawa namin, guys, ayan, yung ginagawa namin, yung butas or hukay na pagtataniman namin, nilalagyan namin itong kusot ng kusot ng niyog. Ayan, kusot ng niyog. Tapos, lalagyan namin ng pampataba ito. Huwag ka, dito ka lang. Pampataba para Dito. mataba yung gabi. Ayan. Huwag kang lalapit sa baka yung ulo ay mabagsakan ng iyong. Shout out sa Hindi aming ka makauwi ng Spain. Dito dito. Come on over there. Ayan na pa yung style, guys. No, ganito yon. Ganito yung pagtanim ng gabi. Oh, ito sa dayo to ni anyang tidiin, ma? Ini? Ato sa dayo to. Ganon yon. Para daw mataba yung tapos ano nga ito unod sa Tagalog? Laman. Laman. That heart is on the sky, burning in the eyes. Kasi nag-ano, ma? Ikaw mag-arap ka niyo. You look at me, and babe, I wanna catch you on fire. Buried in the soul, and I got it for you. You found the light in me, that I couldn't find. When the night goes down. Yan, bawal ang maarte ngayong panahon na to, guys. Bawal ang maarte. Kailangan marunong ka din maghawak ng lupa. Ayan. Ayan ang aking mudra, napakasibag, super. Kaya sa linggo, kasitikimin ko yun ang ulalo. Galing sa aking napanalunan, napagkakadi, napagkantaw. Sana all, nagkura din. Abangan nyo sa susunod ang pagkuradit ko. Makikita nyo naman ang kasama ng gabi. Makikita nyo naman, guys. Ang aking dos hermanas. Kami ang dos hermanas. Mas maganda ako. Maria Star. Subscribe ang aming YouTube channel. Maria Star. Hello. Kaliwat ka na yung nagbibideo Kaliwat ka na yung nagbibideo. Tatlo pala ayun ka Kaya sinusot
May may bisor po kami dito, oh, may bisor. Supervisor. Ne, ne. Ito po yung aming supervisor, oh. Gabi o taro. Taro. Say, Do you know taro? Taro is the same people. In Tagalog, it's gabi. Can you excuse us? Because you're put akala ko ba? Ano ba? Kami ang pamilya. Akala ko ba? Kahit nakakapagod guys, sila lang sa tawa-tawa, ngiti-ngiti, pakanta-kanta, ayan, ayan kami. Minsan, bulbulo. Pwede mo paano ito? Ayan daw. Ayan ang ginagawa natin. Ayusin mo, ayusin mo. Tapos guys, ito po yung tip sa mga gusto magtanim, nagbabalak na magtanim ng gabi. Ganito po yung gawin mo. Una, kumuha kayo dahil marami naman dyan na mga, oo, itong bunot na niyog. So, kulit-kulitin nyo guys. Kulit-kulitin, kusutin. Tapos, kusmikos nyo, ilagay dito sa pagtataniman. Okay ba? Ganyan nyo guys. Ganyan yung gawin nyo guys. Lagyan ng kunting pangkataba para ma-absorb na dati na dali natin. Para ma-absorb pangkataba na ating pagkago, pagkataba. Natapos guys, lagyan ulit ng kunting lupa. Then, ilagay mo na to. Kasi yung purpose na laman niya. Kasi guys, kapag nagkaroon na ng laman niya, malawak yung na dapat how you know? Yun. Pag maliit laman, it means na hindi nakabuelo yung mga laman. So, ganun yun. Malaki yung hukay. Hello po sa aming viewers dyan sa aming YouTube channel. Kami po ay nakalive sa aming YouTube channel. Kasi yung mga kumita. Ano naman, Mader? Hindi pa mo magpagal kasi sasakta naman kami sa bubog. So, para sa pangalay ng dati. Na yan, guys. Makita, kumay ka talaga. Dito eh. Oh, dali mo doon sa bahay. Uwi. Uwi doon sa bahay. Uwi. Go. Bilis. Uwi. Go. Tapo, uwi. Dali, andun. Dali. Kain ka na doon. Ay, hapon na. Hindi mo, binarobad mo siya talaga sa mga dali. Uwi. Dali mo doon ka amo mo. Dali mo sa Spain.
Bilis, bilis. Ya, bilis. Tulungan kayo ni Mang Pulma. Totoo magaling nga, oh. Oh, ito na, oh. Ibigay mo Dali, kay uwi doon. amo mo. Sa bahay. Uwi, Tanong uwi. ko, ano ba? Doon, ilagay doon. Uy, parang dumasarado. Yeah. Ito, nagpapam. Pastor. Baka masalas yan kayo. Uy. Uy, ano ka din? Kulak ng puon. Kada ni mga, ano, ipason. Karen. Hatikan man kayo pagdarkro ng puon. O, aaliun nga ang garo unod. Uy, ang may mother. Ta, Kaya eh, papatubuan ta. Grabe ka mo din. Ako nagdaras mo na. Iyoy, bako dara. Yan, ito. When the sun goes down. Sumani ma, piprakwan mo na oh, ni oh. Oh, play money. I don't always remember this way. Oh yeah, I don't wanna be. Hello, hello, hello. Sa mga napapadaan dyan. Tusok lang po. Okay na yan. Eh, pwede ka. May arma ka ito. I-durugtan mo na lang. Kukuha mo na ito. Eh, gusto may pulis over mo na. May design mo na. German design. Pasita. Come here, Pasita. Ano yung abono? Sinay natin. 16. Alin? Try ko lang kung kaya ni Mang. Mga 10 minutes lang. Okay na yan. Ha? Mga 10 minutes lang. Tama na ini? Hmm. Oh, kitang nagsimodra. Tatapos ko, mama ko pantay. Ay, sus ko. Ganun pa nga ibigyan na, no? Ma, Dapat lang sabi mo pa sa ano? Karday na eh. Yan, nakaranday sa nakitang hibigan. Pero magay naman ba ang manit mais? Tanong kita daw mais. Mamo ti mader. Tanong mo ini. Iraro. Niya si mangimudo man utan. Hoy, pakita. Pakita, tanong mo ni kan mo. Dinarabat nga gad ni man ni man na yun dad. Hindi ka maili mo duman ads ko ni kulay yelo. Pula. Ay ang Binarabad ko nagkuha di. Parang isa. Tinda. kung saan nagabuot. That is a policy. Parang sinani iya. Yan ang tatanong niya sa balita sa mga buwan. Uy! Pasuhay ka! Aray ko! Uwi, uwi, uwi! Paling mo ang doon. Hi ka dyan. Hi guys. Ayan po ako. Si Pasitang Pasaway. Panay ang pangagat. Ayan. Napaka ano ko po. Napaka pasaway. Ayan o. Umuwi ka na pasita doon. Magsaing ka na pasita. Pasita. Pasita, pasita. Woy! Jesus ko ika talaga. Nirunok na kan mo. Aray!
Hello, shout out po sa naandyan. Salamat po sa pabisita. Kami po ay nagtatanim ng gabi. Para meron na namang mga tanim ang Tres Marias. Big love shout out po, Sis Tres and Mom TV. Thank you po sa thumbs love. Salamat po sa patanslab dyan. Ayan, bisibisihan po kami hapon na. Wala nang init, kaya ayan, nagtatanim kami dito sa likod ng bahay ng gabi. Ayan, si Cosinero Hardinera, yung aking Tres Marias, at saka si Mother. Yung aking kasama. Wala yung ano po, guantes. Di ba may guantes akong dala? Sarem. Ara, boy, ragusan, sinaan. Dapat pag malaki, malaki din. Ito tayo kaya. May iso sa iso. Para upload ko na inday. Para upload ko na inday. Yung tapawan? Naiwan dapat na. Huwag ka kang pa-upload. Ha? Huwag ka kang pang-long form. Long form ka na ba? Sabi nga ni ka nang isabasa ka. Mga anong na video daan. Magda. Ay. Ew. Inalik ko naman. O, ka po ito? Kaya mo ba? Uy, baka nag-vlog siya sa vlog ako. Magalit na tayo.
Padilim na daranan ito sa ma. Kasi may nagdara pa. Glass ko, sabi ko ito. Patol ko. Hindi na rin. Ayan daw, napawag ko. Arabi mami. Ako arabi ko, bakit hindi na kapag ako pa ang mami. Hindi mo mami ko sa mga. Mikos-mikos na yan. Ganun yun. Ayan, dubat na ang cellphone ko, manay inday. Oh, si Japs. Hello po. Sir Japs. Purado TV. Mega love shout out po, sir. Salamat po sa pagdaan. Thank you so much. Ayan po, bisibisihan kami mag tanim ng gabi. Sayang kasi ng bakanting lupa, walang tanim. Ayan po, may jacket ka na, sir. Jobs Porado TV. Nagalab shout out po. Salamat po sa mga patusok dyan. Tusok lang po. Sapat na. Gudoy! Patawal ka talaga, Budoy. Nang ika'y dumating, puno pa ko kabanan. Liliwanag ang daan tungo sa'yo. Palagi sa aking tabi, lahat ay darating. Nandito lang. Nang dumating ka. Gua pa maduman pinya sa tinanom ko.
Tadhana may iniwanag ang daan. Nalingawan si Mahal noon. Si Boy na i-chat ko. Labay! Ayan ang apit mo man nagraray si Manoy. Aw, Papa mo yan? ayo pa. Teresa, minuulit sa baka no. Sino naman ako muna na apit yun na. Bago ko parang tugon ni Manoy. Ano ba ni Manoy? Arang ni Boy, napit mo si Manoy. Masa sila serius seperti oh mama ako nang mas Manoy tanong pamilya sa dige tapos
ready boy, pick up ko si pa. Say. Oh, you? Di ba nga nagyo? Say, dyan sa ano, kapadante? Nag-ako pa siya. Nagabog pa na ka manok. Oo mo, magkabag ko na kan manok sa John. Pertahanan ko orang yang napuno. Ako mo ano, pwede magdala. Pero kung abonan do, pinadung ang ano. Wala dapat ano. Bunot. Paira na ako. Ayun, 38 minutes na. 38 minutes na. Tama na, 38 na. Tama na yun. Tasa agar kita wari din ng kamay itakalta. So subag may uhok. Oh, sige, sige. Ayan. Ay. Ayan, di ba? Oh, ayan, di ba? Iba talaga kapag sanay kang magtanim-tanim, guys. Sanay kang masipag. Napakadamo to dati. Ngayon, oh. Ang lawak na naman ng garden ng Tres Marias Farm. Ayan yung mga dating gabi dyan. Ito, sa amin to. Dala namin to galing doon sa kabilang bahay. Nilipat namin dito sa aming bagong bahay. Bagong bahay lang, guys. Hindi bagong lupa. Bahay lang yung amin dito. Kasi itong lupa na to, alaga lang namin kila tita. So yung ano namin, farm namin, andun pa rin sa baba, sa Tres Marias Farm. Ito, dito sa taas, alaga lang namin. Sa ayan, pati dyan sa may kusina na yan, dyan, tataniman namin yan ng mga gulay. Tapos doon sa harap, mga gulay pa rin, dito sa likod. Assorted, kalabasa, talong, sitaw, pataw, patanis, upot, kalabasa. Natarong digdi. Magabato ni ang gabat sarong sako. Pasang ke bununggoy. Dos, magsaing ka na, gabi na. Kusinera hardenera, pagkatapos mo mag-harden, magsaing ka na, magsina ka na. Ayan po, thank you so much po for watching, guys. Ayan, tapusin ko na. Ayan, si Sis Mierna, andyan pala. Nag-love shout out sis, ayan. Nag-live ako saglit para ma-update lang din yung ano, ano lang, 30 minutes lang. Lagpas na nga ng 30 minutes. Ah, ano na pala, 41, isang oras ko na. Ha? Ano yan? Nagparabuslo yung nyog? Ay, sayang. Ay, sayang yung buko. Ang bigat kasi. Kaya ayan, nalaglag. So, paabutin ko lang pala ng ano, isang oras kasi ganun na ano na eh. Lagpas na ako sa 30 minutes. Idiretso ko na ng isang oras para buo. So, dyan ko lang muna to, guys. Ayan, si Cosinera Hardenera busy sa ano niya, sa Facebook. Nag-upload din ng pang reels. Bakit? Hindi na-upload? Gulay man na ay iling. Oh, siya. Bakit hindi na iling? Dara, hindi dumani na cellphone ko o charge mo.
Lubat na naman sa fast charger mo. Fast charger. Ayan si mother. Wala na kaming pananim. Bukas naman kasi gabi na. Andun sa ano pa yung pananim namin. Bukas na namin i-continue yung pagtatanim. Big love shout out sis Ina. Salamat po sa pagbisita. Magta 30 minutes lang sana ako mag-live. Kaso lang nakita ko naka 42 na pala ako. Igawin ko ng 1 hour. Sayang din naman. Sino po yung susunod na magla-live dyan? Maya po puntahan ko na lang. Bisi-bisihan pa kami. Pakakain kanina. Ayan, tinapos ni Father yung pag-araro. Tapos ayan, ngayon, pinagtaniman na namin agad. May tanim agad yung inararo kaninang umaga. Ganda magtanim dito, ma. Mais, ha? Pwede. Mais, magayon itanom digdi. Tapos, mani din. Ayan, nakalive pala si kapatid Panalo. Ayan, si kapatid Panalo, nakalive pala. Puntahan ko nga muna, tamsakan ko. Kaso lang itong isang cellphone ko, kakaluwa kasi naghahang. Kaya kahit bumisita ako sa isang live, hindi ako makapag-comment kasi nga, hang siya. Hindi gumagana. Hindi gumagana yung keypad. Ayan na. Ayan na. Ano ko lang si kapatid Panalo. Pero hindi ako hindi ko mapindot, ma-open. Ganyan lang siya. Ganito lang lagi yung nangyayari, oh. Naririnig ko yung boses. Pero hindi ako makapasok. Kalor, katong cellphone na to. Yun, oh. Naririnig ko lang yung sinasabi ng kapatid, pero hindi ko mabuksan. Ayan, kapatid daw, dandikit na. Hindi ko mabuksan. Play. Ano na nangyari kay sarap kong cellphone? Taabo talaga mag-andar. Color, yung mga cellphone na ite.
Glove shout out sis Ina. Salamat po sa pag ano diyan. Pag paharang, tusok. Di ko magamit yung isang cellphone ko. Pupuntahan ko sana si Kapatid Panalo. Naghahang. Ayan, naghahang ang aking cellphone na isa. Color key talaga. Ayan. Send ka muna ng cellphone ka. Magpapaano lang po ako. Magpapa 1 hour lang. Tapusin ko, sayang din naman. 30 minutes lang sana. Kaso lang, ayan, ano na eh. Nakita ko, lagpas ng 30 minutes. Ituloy ko na lang. Para maka 1 hour din. Kunin ko muna yung ano, May? Abuno. Ha? So, ako ko? Di ba sa puting sako?
si kunyado ma. Naka video call pala dito. Ako yan nakatutok sa cellphone. Ay kasriya Espanyol. Sabi ko na pa ako. Luyo. Sabi ko anapan niya ako luyon. Haluyon mang iro-iro baga. Para makarating din tayo ng Espanya. Ay, saluso. Teka lang, babalik ka rin. Kapapon na mo. Iritan tama. Sabik kahit na anong kagalakan nagngirip sa nato. Nagngiritan ko sa baga. Ay, kumawag, ginaratol ako. Ginaratol ako kang lensa. Patulong mo ng buwan.
Ayan. Naka-isang oras na din akit. Paabutin natin ng 1 hour and 10 minutes para sure. So ito po yung ginagawa namin. Ito yung nabulok na ano ng palay. Dayami ng palay. Tapos naglagay kami ng konting abono sa tataniman ng gabi para ano siya guys, para mataba siya. So yan po yung way ng pagtatanim namin dito. Kung hindi naman ganitong ano ng palay, yung dayami, pwede naman po yung coconut husk. Bunot. Tama ba? Coconut husk ba yung tawag doon? Bunot ng niyog. Yun ang pinapailalim namin dito sa pagtataniman ng gabi para buwelo. Para yung ano niya guys, yung laman niya malaki, mataba, mahaba, ganun. Kasi buwelo, malaki yung butas. Tapos meron pang pampataba. Kaya, syempre, lalaki yung mga gabi. Kahit ganito to kaliit, kapag nilagyan ng fertilizer, tataba yung mga tanim. So, ayan. So, ayan po, nakakaparami na kami dito. So, paparamihin namin pala ito dito sa amin. Kasi, galing ito doon sa Tres Marias Farm. Itong mga tanim namin, galing doon. Nilipat namin dito sa isang bahay namin. Yan. So, ayan. Medyo malawak-lawak din to guys. Bagong araro to ni Father kanina. Tas ayan. After maararo, ayan, agad-agad, pinagtaniman na namin agad ni Mother ng gabi. So, abangan nyo po sa susunod, pag harvest time na nito. I-maintain namin dito na dapat walang tutubo dyan na damo para malinis lagi. Kapag may nakita na kami ditong mga damo-damong tutubo, agad-agad, tatanggalin na namin. Bubunutin na namin yung mga damo para manatiling malinis ang aming garden. So yan po yung laging pinagkakaabalahan ng Tres Marias. Laging pinagkakaabalahan. Ngayon ang ka-Tres Marias namin ay si Mother kasi yung kapatid naming babae umuwi na ng Cavite. Umuwi na ng Cavite guys. Kaya kami na lang, si Mother na lang yung kapalit niya. Isasama namin sa vlog ng Tres Marias Farm. Mas maganda po kasi yung meron kang tanim para hindi ka nabibili sa palengke. Kasi sa panahon ngayon, ang mamahal na ng bilihin. Kung pwede pa nga lang kami magtanim dito ng sibuyas at saka bawang, ginawa na namin. Kaso lang, parang hindi naman nabubuhay dito. No ma? Dahil nabubuhay dito ang ano, ang bawang at saka sibuyas. Pwede. Sa mga okot. Try kaya natin ma. Magbili tayo dyan sa palengke. Yung mga ano baga. So, gari, parang matatanda ng ano. Parang halo yun ng stock na mga bawang. Bawang at saka sibuyas sa palengke. Pwede natin yung bilhin, no? Tapos try natin magtanim dito man ng ano, ng sayote. Diyan, no? Ipagapang natin dyan sa mga bakod. Yung sayote din. Kaso lang, yung sayote naman, ang tagal. Ang tagal bago mamunga. Inaabot ng 1 taon. 1 taon nakagapang. Tsaka mamumunga. Magtatanim din tayo dito ng luya. Tapos yung mga ano, mga lemongrass, palibot natin dyan. Baranchong. Yung balatog. Ay, yung balatong. Yung upo na nakagapang lang. O, pwede. Pwede yun. Tadi ni pa inatos dyan. Digdi lang talaga. Bagay, tapos duman mao sa inutan. Ipa ko yan ulit ha. Duman sa may harap.
Ganyan, yan o, pwede pa yan maliwalas pa yan o. Bawa pa man tanding kang nyo, pwede pa yan. Pwede pa, digdi lang kita sa aranit, akong dumang kita sa arayo, mapagal na, dito na iiling kung sisi labang-labang nagakuroa dyan, hirap na. Ganda rin sana magpatanim dito ng pinya. Yung pinya guys, masarap sana magpatanim dito ng pinya. Kaso lang wala kami mapagkuhaan ng pananim. Meron kaming ano din, kakilala na konti pa lang din yung tanim niya. Yung isang piraso ng pananim na pinya, 7 yung isa. Tapos sa isang daan, 7,000, adi mahal. Grabe. Sayang yung mapinya. Dati kasi guys, ang dami naming pinya nung 2020, ano ito 2012. Doon sa kabilang lupa namin, kaso lang ang layo nun, kaya hindi namin napupuntahan yun. Pinag-anuhan ng mga kalabaw nung mga andon. 2015 ba? Tapos hindi namin na-survive yung iba. Nangamatay yung ibang pinya. Pinagkukuha kasi nga malayo din sa amin yun, malayo. Doon kasi nila itinanim sa kabilang lupa. Ibihira naman pumunta sila doon, yung mga kapatid kong lalaki. Kaya ayun, naubusan kami ng pananim na pinya. Ngayon, parang gusto na naman namin magtanim. Kaya lang, wala kami mapagkuhaan ng pananim. Meron ako doon sa bahay na tanim, paramihin ko muna to, pero ang tagal pa nun bago dumami. Ganda sana, yung maramihan talaga. Aga na lang ito banggi na. Ginatulak ko kang kang gabi. Nangati yung yung hawak ko kasi yung kanina kinati ako ng gabi. Ang kati. Ayan po, maraming salamat po sa 6 na tumusok dyan at sa nag-stay na 2 tao. Maraming salamat po kay Sis Ina, Sis Mirna, yung mga pumasok po kanina. Maraming salamat po. Ayan, ito na po. 2 minutes na lang. Tapos na tayo. Magdara kita di mang itik kaya. So itik ta dumukon ta. Ay, may tubig man dyan So labugang kang karabaw. Pero kung man itik duman, minokbang kan mga ayam ni Mununggoy. Makuha kita ang itik mga mag-agom, duwang itik, tas digdita sa pagbahog-bahogon man. Wala na duman Ang gabi? Igwa pa. Dara ko laon, winalta ko duman. Ayan. Ayan. Aga naman Maya, susundang dadara mo. Dito masarama. Di itanong na lugod ini may kinagang kong abono. Okay, sige. Ano muna natin. Tambay ko muna saglit. Chadan. Ay, ito. Dakol-dakol mo sa sila no uta. Kuha pa kita duman kadakol. Marita na, masih makuha na duman sa mga kakol. Masampalo. Siya mo kinain sa masampalo? Tapusin daw namin to. Kasi bukas. Ano ba yun? Sabagay. Uma pala. Inano din to.
Gabi na, malamok na. Sana'y lagi tayong manatiling malakas at masigla ang ating katawan upang tayo ay palaging sisipagan. Yun lang naman yung laging pinipray namin. Bibigyan kami lagi ng malakas at malusog na pangangatawan. Para lagi kaming, makapagtanim-tanim. Kasi ito lang lagi yung aming kaligayahan, guys. Yung magtanim ng magtanim. Tapos, mamita sa sariling tanim. Nasarap po kaya mamita sa sariling tanim. Kaya yun. Simulat nung mga bata pa kami. Kami talaga ay talagang nagtatanim. Nagtatanim. Sa pagtatanim namin, dito kami nakabili ng lupa. Pagtatanim namin ng mais dati. Isang malawak na maisan. 6 na hektarya. Tulong, di sana sa namin tulang di. Tulong. Pat. Excuse me po. Nangati yung aking lalamunan. Para nagda-dry yung aking lalamunan, may gusto kong uminom. Thank you so much. Bye-bye, guys. Thank you po. Ano ba yan? Sorry naman. Bakit ayaw mamatay?